Buksan ang iyong mga mata, huwag mong bigyan. Miss, wallet mo. Sa'yo to. Sa aking ama, handang ibigay ang naisin mo para sa ating naisin mo para sa ating palakpak. Bibitawan sa punta ang biyahe natin dalawa. Thriller pa lang yun! So grabe! Kikilig no? Kikilig mo! So bago natin ipagpatuloy to, nais ko muna ipakilala sa inyo ang aking makakasama ngayon at walang iba. Ginagawa mo! Kundi ang aking love of my life. Tama ka dyan, tama. Ang aking me and my jowa. Oh, dali. Ito. Oh, saka kung nakikita nyo, ewan kung nakikita, may ano din sa likod, may pulubi. Tulog din siya eh. So ito si Ye. Saka meron din kaming vlogging channel kung di nyo nitatanong. Yan, i-support nyo din kami doon. So kay bali, ang gagawin natin ngayon, etong idea na to, laganap na sa ibang bansa, di ba? Tama. Oo, tama. At ngayon, gagawin naman natin sa Pilipinas at titingnan natin ang reaction kung paano kiligin ang mga Pinoy! Tama ka ng tama, mas malakas yung tama ko sa'yo. Ako si San H, diretso na sa video. Tinkle. Ay, miss. Wallet mo. Ito. Ako'y kinikilig, bakit kaya lumapit ako'y nanginginig? Magaling kang kupal ka. Natutuwa sa iyong tinig. Ako'y kinikilig, bakit kaya lumapit ako'y nanginginig? Oh, dapat lubhin, sakit ng bituin. Ako'y kinikilig, bakit ako'y nanginginig? At nadarama ang puso na pumipintig. Thank you. Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan, gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan at Dati-rati sabay pa nating pinangarap ang lahat. Umaawit ang themes. Parang kay ganda ng umaga mo ah. Ay sarap namang mabalikan ng Miss, yung pitaka nahulog. di ba di ka Ngunit ngayon'y marami ang nabagong nangyari. Malas naman oh! Kasama buhat noon. Ay sarap namang mabalikan. Tamang pangarap hanggang ngayon. Ikaw na yung reyna, ako yung hari. Pare, mahal mo raw ako. Pare, ako raw ang iyong gusto. Pare, pag-usapan natin to. Di ba di ka
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Magaling kang kupal ka. Umaawit pa sa hangin at amoy araw ang balat ng dati. Yan ang damdamin na sa'yo nararamdaman. Ma'am, pitaka mo, ma'am. Dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal. Ang napili ay ikaw. Sana ibig na nagdaramay pagkaingatan. Dahil minsan lang umibig ay ikaw at walang iba. Huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo ng mahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Puso'y huwag paluluhain. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Ma'am, pitaka mo, ma'am. Mahal ka sa akin. Buksan ang iyong mga mata, huwag mong bigyan. Miss, wallet mo. Sa'yo to. Huwag mong bitawan ang kapit mo. Sana all sa aking kamay. Naisip mo para sa aking pagbating gawa. Wala nang iba, ikaw lang ako. Habang ibigay ng buhay, mong bigyan ang saya. Mabuhay pa kaya itong batang to? Sa tuwing ikaw ay napapadaan. Hey, miss. Pitaka ni mo. Ikaw ang binibini na nais ko, binibining marikit. Sana ay kung habang buhay na ito, mga mata ko ay kumikisla pagkat sana'y mapansin at ako'y dinggin. Mga damdamin ko'y nais maparating. Parabak nakulog ako sa mataas ng pangin. Di ko na malayan dahil sa iyong mga tingin. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit. Sana ay kung habang buhay na ito. Ginagawa mo! Ikaw man ginto pero ikaw ay mamahalin.
Right here. So yun mga ka-trailer, ano? So bago tayo magmabilisang shoutout, grabe effective pala yun, ano? Oo. At sana kayo din. Sana nagustuhan nyo ang aming tandem, oo. At pwede nyo rin kami i-support sa aming vlogging channel na Sanye. Shoutout na kami. At isang mabilisang shoutout na din kay James Bisana, Jomar Cabradilla, Kevin Montaniel, JR Kakam, at sa Hamid family. At syempre pati na rin sa kapehang lokal nila Mr. and Mrs. De La Gente. Oo. So yun lang. Bye-bye!